So guys, tapos kami sa lower lead na exercises. So naka-80 po siya, praise God. So dumako naman tayo sa ating upper limb, 80 per program, per sets, per program. So watch nyo po tundayin yung aming 80 warm-up exercises. Ganito po yan, pataas, 80, front, 80, and then rotate, 80, reverse 80. So yun po yung program na ngayon kasi galing po siya sa 60 counts. So ngayon po tataas ng konti para ma-improve yung kanyang mga hings, yung kanyang mga ball and socket, muscles and joints and ligaments sa kanyang upper limb. So watch niyo po today yung aming part na to for this September 28, 2025 dito po sa District 1 Pandacaqui, Mexixo, Pampanga. Kasama ko po si Ate Bong, kasama niya yung may bahay niya po. At ang aming pong stock patients na nakalakad bigla, si Kuya Bong Castro. Praise God. Yan. So, Kuya, hawak. So, pataas. Hindi, yan. Hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dito tinatamaan yung develop yung ball socket. 16, yung ball socket, hings, 17, joints. Yan. 18, Pwede mag-stack up. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hold. Relax. Hindi malalim. Exhale. Relax sa'yo. Hindi nga na. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. So, 20 na. Okay, prepare. Okay. 1, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 80. 42, Good job. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, that's bad. 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, that's 7, 8, 9, 60. Hold. Relax sa'yo. Relax. Inhale. Walang power. With the power in the name of Jesus. There's a power in the name of Jesus. Nandang ha. Name of Yan. Jesus. Pag gumagawa ka, sabihin mo, thank you, Lord. Salamat, nagawa mo yun. Sabihin, pinagawa ng Lord sa iyo. Okay? So, ready? Last 20 ka ha? 60 na. Okay, ready? 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, that's me, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Oh. Thank you, Lord. So, tapos na po yung pataas niya. 80, nagawa niya na. So, yun. Talagang thankful tayo kay Lord dahil so, na-improve po ng 20 counts nung last namin yung foot therapy. Ngayon po ay 6 therapy namin. So, naka-80 na po siya. So, ngayon naman gagawin niya yung sa front. Like this manner. 1, 2. Yan, sige kuya. Anak, hawak. Hindi ka malalim. Yan. Yan, diretso. Atak. 2, Sige. Yan. 3, 4, Maganda rin po yan sa ball and socket and ligaments and joints for our muscles. 6, 7, 8, 9, straight, 10. Sa pula? Itsi-utsi na tayo. Ayaw mo na, konti Inhale, na. exhale. Oh, yan, exhale. Nanghihina na yata yung ating player ah. Oh, 75 boy. Okay pa na. 11, Yan lang oh. 12, 13, Bigyan mo ng power. 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Pakulo ka 21, ta. 22, 23, 24, Pakatalan mo kayo. Pakatalan mo. 4, Tapos hindi ko lang. Hindi ko lang sa'yo. Sige. 24, 25, 26, 27, 28, Kakayanin kaya? 29, Pangalan mo na po. 30, Derecho, 31, Relax. Yun lang say. 30, So nakaka-30 na po tayo sa ating front. 30, Kahatak front yan. Okay, 30 na exhale. Kakayanin ba? 31, Okay, medyo na lang. Medyo pagod na yata. 33, 34, 35, 36, 37, 38, Malabot siya. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Oh, Hold. hold. Inhale, exhale. Thank you, Jesus. Pagkatapos Thank mo you, sabihin mo. Lord. Thank you, Lord. Nagawa mo eh. Thank you, Lord. Yan nga, in everything acknowledge. Sabi nga Lord, in everything acknowledge Him. Kasi One. thank you pa. 2, 63, 64, 5, 66, 67, 68, 69, 70. Okay, dito. Oh, 71. Okay, dito na eh. Diretso, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80! Oh. Thank you, Gustuin Jesus! mo? Tasan mo! Binabos. Binabos mo. Paboses ka. Oo nga eh. Oh. Our next exercise is done on this manner. So, paganin po tayo. Durot. Yan, padulot ng maigi ang mga joints natin. Sige. Durot. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Oops. Dito. 16. Wait. Pahinga pa. First na pala. Inexcel, brad. Inexcel. Inhale, exhale. You want thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Walang yata yung balat na. Kailangan namin. Ito pang pangit. Jesus name. Oh. Bayan na rin yung Okay. spirit of Pampanga. Okay. 4, 5, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Lord. Thank you, Lord. Okay, so nagawa Thank you, Lord. nagawa uli ni Jesus' name. Brother Bong Castro of my patients yung paikot. So reverse naman tayo. Reverse mo, Brad. Reverse. Okay, pa-reverse ha. Okay, ready ka na? Ready? Are you ready? We are ready? Let's do it. Come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Yan natin. Teka. 14, Yan si Ate Lupe. 15, Gusto nga aking balik. 16, Gusto mo na siya. 17, 18, 19, Stop. 20. Stop mo na. Ganyan lang ginagawa mo. Diretso. Yan o. Ayan. Ayan. Kanya na ka mo eh. Ayan, baklay. May bakla yata. Sige, ready. Sige, malalim. Sige, yan. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, tudo na kaya 28, 29, may tudo na Magkabigyan. Dahil power. Ilan na. 29, 29.
29, 29. Oh. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Hold. Relax. Inhale, exhale. Inhale, Thank exhale. you, Lord. Hindi limutan. Tapos mo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tama nga mo, Ginoo. Kaya pasalamat po tayo. Nananabuhos ka niyan. Pasalamat na tayo, Diyos. Okay, next. Okay, tuloy. Good. 41 up. Diversion, diversion. Pakita kayo din. 1, 32, 33, Kaya mo lalo po. 34, 35, Yan na, bro. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Inhale. Sige mo. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Thank you, last Lord. 20. Sige, bat mo. Isa. Sige. Up. Oh. Reverse. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. Hold. Thank you, Jesus. Sige mo. Thank you, Lord. So, guys, again, nagawa na namin yung upper limb warm-up, best warm-up for stroke patients ni Kuya Bong. Kakabilang po sa tuluming. So, para ganahan naman po si Kuya Bong. So, again, ito ay dagdag na naman sa kanyang pumapalakas. Kasi last dip session, nagawa niya 60. Nag-add ng 20, nagawa niya 80. So, this is a great improvement. Okay ka lang, Kuya Bong? Hindi ka nahilo, okay ka lang? Are you okay? That's good all the Okay, time. that is good all the time. So, thank you Lord sa paggawa po namin ng upper limb namin. So, pinapakita ko lang dito kung paano gumagaling yung pasyente. Hindi ito magic. It's a process, tiyaga. Yan, siyempre, unang-una talaga, we ask blessings and guidance at kay Lord may tayo ng kalakasan sa ating ginagawa. So, again, this is a 80 counts, tuloy-tuloy, 80 counts upper limb exercises by Kuya Bong. Ayan, nagawa namin to. So, abangan nyo yung aming massage therapy naman. And siyempre, muli-muli yung aming digital therapy. So, ganun lang yung routinary program namin. Nagbabago lang yan sa mga pagdagdag. At halimbawa, yung kanina po tayo, kanina, mas the best po yun. So, kasi si Kuya Bong kasi nakakalakad na, ang program niya hindi na gaya ng dati. Nagbago ko ng program kasi bigla na lumakad. Okay? Kasi nga mag-birthday ng October to. Papatuto po sa Merkules sa CIM. Abangan niyo po si Kuya Bong magpatuto, ha? Maganda na kayo ng mga towel niyo. Talagang God is good all the time. Yan. So again, our part for upper limb warm-up and exercises. At kung nanonood ka na stroke ka, huwag kang tamad. Pwede kang magganyan-ganyan sa simula. Pag masanay ka. Kahit nasa bahay ka lang, gawin mo ito. Kaya pinapakita ko po ito through my vlog para din ay makatulong din, makapulta ng konting diskarte, konting technique. Kasi mo nakaiga ka, ganyan ka lang, higa ka lang, kahit nangihina ka, ganun-ganun mo naman ang iyong mga daliri para mag-circulate ang dugo. O huwag yung pagkakain tulog, paktay tayan. Ha? So malaking bagay po ito sa mga stroke patients natin. And this is a great improvement, miraculous improvement for 6 sessions. Nakalakad na po siya. Nakakalakad na po siya. Nakapag-share na ba ito? Nakapag-share na ba? Ano man nagagawa mo ngayon? Ano man nagagawa mo? Lakad-lakad lang muna. Puro lakad lang. Okay. At least nakakalakad. So, malaking bagay na. So, pati sa labas tao, i-video mo nga sa labas niya para maano natin. Eh, bisan pala, pag hindi ulan, video na sa labas. Wasan tayo. Kahit sa dali mo ano. Papasyal mo ako, ha? Kaya ba? Kaya mo masyal pa, hindi pa. Hindi pa yata kaya. Kaya. Kaya bisa mag-gobal tayo. Ay, di motor, oh. Kaya.
Doon ka lumakad sa oval, doon tayo magbibigay sa oval. O kaya ano, pagkalang trike. No. Hindi. Siyempre kailangan po natin isang exercise. So si Ate Lumi napaka mabait, responsable asawa. So sana all, lahat ng mga asawa ganyan. Dahil nga sila ay sacred blessings and tied up by the Holy Spirit through our Lord Jesus Christ. Ng mag-asawa, hindi pwedeng pag-iwalay ng kahit sino. Di ba? Sa mga pasong-pasong. Sabi nga nung kinasal kayo, di ba? Tinanong ka, di ba? Tinanggap mo naman, di ba? O, sumumpa pa kayo. Pasong-pasong pa ka pa, tapos maghihiwalay din kayo. Ito, importante, kahit strong, hindi hinihiwalay ng asawa, ito ang totoong asawa. Yan, kasi nga may Lord. Ngayon, pag ang asawa mo naman, bumalik, tanggapin mo. Kasi asawa mo yun. Di ba? Parang mas Pilipinas bang wala pa tayong, mayroon tayong legal separation ba lang? Pero mabang presyo. Mabang presyo budget yun. So ngayon, lahat ng bakit, kakasal pa lang kayo, ito advice ko sa inyo, kailangan may Lord dyan. Kailangan mahal mo. Kailangan yung tao, kilala mo. Isusuko mo yung pagkatao. Yung mga dislike and like, yung dapat, you know each other, tanggap mo na. Tanggap mo yung kalokohan niya, tanggap mo lahat yan. Kasi nga, magiging pinag-isa kayo. Yung babae, apelido, isa na lang. Ano ba apelido mo ngayon? O, di Castro. Sila yung pinag-isa. O, di ba? Mrs. and Mr. Castro. Ano, pwede mag-isala ka. Ibig sabihin, Castro. Solid yan. Anong problema ng isa? Gaya ngayon, ito sample to. May problema, inaalalayan. Wheelchair. Sinatsaga. Lahat ginagawa. Pinapamper, di ba? Pinapaliguan. Ito talaga. So lahat ng mga, ganito sila Kupang din. Ganito din sila Lakmit, mga mag-asawa niya, ganito din si Dudurot. Yan, mga biseso dyan, at saka yung mga Ibarra dyan. Lahat sila mga pasyente ko, mga mag-asawa. Kaya nga binibidyo ko ito. Ba't binibidyo? Kailangan video sa panahon natin ngayon. Ang mga kabataan ngayon, iba na. Para makita mo nila, tuntunin ng mga asawa. Hindi lang umpisa lang. Iba kasi puro start lang eh. Pag din nakalahati, wala na. Kasi nga, walang Diyos. Okay? Hanggang sa muli po, ito po yung paalala po. Ito po yung paalala ng modernong mag-gapin po sa inyo. Kung makikinig kayo, thank you very much. At pag nyo naman, nasa sa inyo na yan. Mas importante, ang mag-asawa, ang tuloy na mag-asawa na pinag-isa ng Diyos, hindi pwedeng pag-iwalay ng kahit sino man. Ayan. At kung naman nakalibin ka, may mga na kayo, pakasal ka na. Baka last judgment pa, hindi na kayo kasal eh. Di ba? Last judgment. Pero see to it na kayo ay nagkakaunawaan. At kayo ay responsible to each other and respect to each other. Okay? Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Makiping, ito po yung aming ipinapakita po namin ni Kuya Bong, nila Tilumeng yung paano mag-tsaga ng kanyang mag-exercise. Importante po yan sa mga stroke. Bawal ang tama. Kain, tulog, patay. So lahat po ng stroke patients, pagkakain po niyan, hindi po pa siya agad po pwedeng matulog. So 1 hour po, magpapahinga muna yan, tapos inom po ng warm water. Bawal ang cold water. Kasi bakit bawal ang cold water? Kasi po, hindi mapaproperly matutunaw, mag-digest ang kinain mo. Mag-i-stop para mag-freeze So yung malamig, pre-freeze niya yun. Hindi ka mukha ng warm water, tutulungan niyang digest yung kinain mo, Kuya Bong. Bago matulog, ha? Okay, tapos masalamat kay Lord. Okay guys, salamat po ng mga Castro family. Boss, Ate Lumeng and Kuya Bong, both sa the family. And then siyempre yung dalawang anak. To all of you guys, shout out and God bless you all.